Yo! 1, 2, 3. Yo, what's up mga buddy at welcome na naman sa ating YouTube channel. For today's video mga buddy ay magre-reaction ako mga buddy sa latest at top 1 trending na music video ni Al James at ni Flo G mga buddy. So ang title na to mga buddy ay Atin-Atin Lang. So atin-atin lang to mga buddy. Atin lang to. So yun mga buddy, ating re-react mga buddy. So let's watch and let's react. Go. Go. Wow. Wow. Sobrang unique na beat. Ganda. Atin-atin lang. So atin-atin lang talaga to mga buddy. Atin-atin lang tong watch. Yan. Ooh. Sobrang smooth talaga ni Al James maggawa ng lyrics. Pati yung boses sa sobrang smooth. Talagang to the mood lang. To the mood. Yeah. So first time ko nung nakita mga buddy. Wow. Yeah. Galing ng rhyming. Oh. Yung boses niya mga buddy talagang baho na voice, pero talagang solid. Sana all. Yeah. So una siguro to nila tong collab nila to, unang collab ni Flo G at ni Al James. Oh. Ganda. Ayos ng pagkagawa ng kalang music video mga buddy. Wala na, finish na. Relax. Talagang sobrang relax lang. Parang ako. Joke lang. Yeah. Oh. Yeah, wow. Oh. Yeah. Wow. Sikreto lang. Talagang atin-atin lang. So parang sikreto talaga. That's a very, very big problem. Oh. Yeah. Ito talagang pinagusto ko kay Flo G dahil yung boses niya at rhyme niya sobrang sulit talaga mapagin. Nagagandahan talaga ako sa rhyming niya at pati sa pag-rap, pagbigkas niya ng bawat salita niya. Yeah. Yeah. Oh. Ganda. Ayos, solid. Solid. Ang ganda din ng kanyang mga buddy. Music video. Ano kailang paggawa ng music video nila? Oh. Yeah. Oh yeah. Oh. Yung lyrics talaga sobrang solid. Oh. Ganda. Atin-atin lang talaga. So yun mga buddy, no? Atin-atin lang talaga ako. Nagagandahan talaga ako sa kuan lang mga buddy, rhyming nila at boses nila sa pagra-rap mga buddy, pati yung beat at lyrics mga buddy. Sobrang unique. Nag-unique talaga ako mga buddy. So yun mga buddy, isa sa idol ko na rapper si Flo G mga buddy. At pati na rin si Al James mga buddy, dahil sa boses ni Al James na baho sobrang unique, at si Flo G talagang rhyming niya pati
pagbigkas ng kanyang letra, ng kanyang mga rap, sobra sulit. So yun mga buddy, ang aking reaction about this video. And I hope na kayo din na nag-react ito mga buddy. So salamat sa lahat na sumuporta at kasama kong nag-react ito mga buddy. So yun mga buddy, I hope you enjoy. Don't forget na mag-subscribe, mag-like, mag-share sa aming YouTube channel at sa aming Facebook page. And yun mga buddy, everything you do it with love. Bye.